Ano, good afternoon mga ka-frogman. Kasama ko ang frogman girl ko na si Mapin Rain Sky Gasaga. Ayun, bali pupunta kami ngayon kay Doc si Edwin Season. Magpapabakuna kami ng aking tuta. Ang kanilang breed ay Belgian Malinois o K9 dog. Ayan po. O police dog yung tawag sa kanila. Bali dalawang male sila mga bossing mga ka-frogman. Second vaccine nila today. Ayan po, mahalaga na binibigyan po natin ng vaccine ang ating mga tuta dahil ito po ang magiging magpoprotekta sa kanila sa sakit. Ayan po. Bali ngayon, today, February 20, pupunta kami sa Manawag Veterinary Clinic. Ayan. Ito yung anak ni Mocha, ex kay Clark. Ayan naman. Ayan po, tignan nyo naman po. Yung isang male po natin dyan is naka-reserve na po yan. Bali, isang male na lang po ang aking available. Ayan po, sa mga gustong kumuha ng Belgian Malinois na gusto ng guard dog sa kanilang bahay. Ayan, pwede nyo po akong kontakin sa aking number na 0950-3686-308. 0950-3686-308. Ayan po, smart ko po. Bali ang location ko po dito sa Gesang Mangaldan. Ayan po, ayan. Sa mga naghahanap ng quality. Belgian Malinois, ayun. Kontakin nyo lang po ako, Aldrin Biasaga sa Facebook. Ayan po, maraming salamat po mga ka-frogman.